mo? Ha? Kitty? Ba't nag-aabang ka dyan? Ha? Kainin mo yung fish ko, ha? Oh. Yun na yung ba naabangan niya yung fish ko? Oh. Uy! Uy! Hey! Kakainin na niyo yung fish. Bakit, Kitty? Ha? Kitty? Hinabakan niya yung fish ko, Kitty. Oh. Kakainin na niya. Uy! Uy! Hey! Kakainin na niya yung fish.